niya po tayo ng Yeso Cristo. Kararag kayo, magaling nga magpagtagdag kayo niya. Ako dyan sa gamang kami, kaya kumuha po ang tutuloy nga may parangaraw ba kami. Agyaman kami man din ako Diyos, hindi baligi ito tamang mga po. Kaya ekspektaran niya ako, naging tinaging pag mapasama ka na kami. Agyaman kami ako Diyos, pinaiting nga kanito. Ngayon pa mo ako Diyos, makapagyaman, makapagdayaw kami ngayong ka. Kaya tatoy ako nga si Papa kumaba kami. Kaya tatoy amin ang naging ang kakap sa tuwa ko. Tamdag may sa kami na mga parisya, hindi kinaimpag mo. Kaya mangbigdig, karagiti amin na naging pagladara kami at nagabuda amin ngayong ka. When ako sikalang tipagdibindaran ni, sikalang tipagtalakan ni, sikalang tipaginanamaan ni ako Diyos, kita kami na nakanayon ni tulong mo. Agyaman kami ako Diyos, hindi pagligi, ang bumanipod, hindi pa na kayo padas at nagilisasaw. Agyaman ang mga ako, di pa nangaramat ko, di bumutit yan, kasi di pa nakabalin na nagkabuking ka, kabutawan kanyak, nudigat aming din ka. Agyaman ang di pa nakabless, manipod di ka ubingan, higa natin ng mga tatlong karigiti na sa Pumako Diyos ni amin na tayo kinatanong in Jesus' name. Amen. Ikantay mo tinabahan ng pagkakalaga. Praise God. Praise God. So, hindi pa ginagalan tayo at may papan noon niya iti aramid. Nung iti kinalintag mo kat atakihan iti kabuso. Dahil ito importante kakabsat nga kasapulan nga maawatan tayo, kaya maamuan tayo, imula tayo, di panunod tayo, di puso tayo, noan niya, iti aramidan tayo, no iti kinalintag tayo, kat atakian, iti kabuso. Malipot iti panagatadan tayo, panagiti sa uti Diyos, naawatan tayo, napasano tayo mo nagpaling na nalintag. So tata, masapot, nga nananay nga maawatan tayo man, noan niya, iti aramidan tayo, dapat nga amu tayo, noan niya, karamidan tayo, no iti kabuso, kat atakian na, iti kinalintag tayo. So let's begin in the book of Romans chapter 3 verse 20 to 31 in the New Living Translation. We've been talking about righteousness and we've been convinced people to understand that we are righteous because of Jesus. Not because of what we do, but because of Jesus, we have been made the righteousness of God. So pagtutungtungan tayo ng iti kinalintag. Ano po yan tayo? Dahil itang tao. Ipablaak tayo. Iwanan tayo. Ay ipakaamu tayo kadagpadang amasakol. Dapat ka na maawatan daw. Ada tayo kat nalintag. Gapukin Apo Jesus. Anagbalin tayo. Analintag gapukin Apo Jesus. Asaan ka? Agapu ka na tayo. Gapu dyan alpasan na naramidan ni Apo Jesus. Balin tayo analintag. Kapag ipamati tayo, kinuha na ibilang tayo analintag. So naawatan tayo, anagbalik tayo analintag. Iti matang iti Diyos. Babaan iti pamati tayo, kin Apo Jesus. Kahit mga tiyak, nga naimulan, iti kapanunutan nyo. Nga na tayo katay salakan, nagbalik nga na santuan, napakawan iti baso tayo, nawaya-waya tayo, nabindisyon tayo, di so amin nakita kin espiritual na bindisyon. Kaya nagbalik tayo nga nataknan, nanakman, kinananay na makaya ayo iti matang iti Diyos. Gaputi pa nga, adaw tayo karigin sa iti Diyos. So naadaan tayo iti kinasirin, gaputi na naawatan tayo, iti panakabalin iti Diyos. Iti parapor na ngayon ni Kristo. Indaton na, insagot na, para ka na tayo. Kaya sa sino man na mamatikin ko na at magunod na, iti panakabalintag, iti matang iti Diyos. So nagbalin tayo nga nalintag, iti matang iti Diyos. Gapu, iti nalpasan na naramitan ni Kristo. Naadaan tayo gamit, iti pamati, iti nalpasan na naramitan na isot gapu na nga may karita yun. Iti matang ni Apo Diyos. So tatagin mo na yun. Nakamarkahit na panunod, nakamula din ang puso. Nga sinakatan kang nalintag. Ngayon mo, idinto nga naawatan mo. Nga nagbalin ka nga nalintag, iti imatang iti Diyos. Gapu iti pamatin, ginalpasan nga naramidan ni Apo Isus. So gaputan namati ka kin Apo Isus, nagbalin ka analintag, iti imatang iti Diyos. Ginam na ita ka pamatin. Among na maminsan, mas daw ka no apay nga sabsul-sulim iti bagay mo ko na pudno nga nga naging tulgap, pudno nga naging bagak, pudno nga makaya-ayaw iti matang iti Diyos. Kaya adumad na iti nagkamalyam, adumad na iti maligay na ramid ko. So di tamad ka nga iti kinalintag mo kat atatakian iti kabuso. Dahil tayo iti pagkapsutan, iti nagtungo ang Kristiyano, no sanda nga nananay, na imulay ti panunod da, na isuda at nalintag, gapukin Kristo. Doon, no iti may isang tao na kag panunod, na nalintag,
kapuja karamidan na, kapuja kinaibag na, kapuja kinasimbot na, kaputa kanayan na makikinuon na, kaputa ano tinutulungan ng tao, umay iti kapanunutan na sa anak man ka nalintag. Kaputa adumat na kita karamidan na nakamali, adumat na kita sa ano may parabal na karamidan na. So ilang wagas nga datayo, nangananay nga nalintag, diyan panamati tayo, kiniapoy susu, ganang kita, ganang kita ang kapanunutan nga, umay ka, hindi kapanunutan na manan, hama ka na nalintag, pakinalintag ka kaya, pakinapudlo kaya, kita mo tayo kapanunutan mo ko nang nalintag ka, kaputay nawag ko ni Kristo kas ako kinmangisaraan ko. So nagbalina na mag-ayaw-ayaw, iti matang niya ako Diyos, panalidayaw, iti Diyos. Anong nga ama ni Apo Jesus, nga isu, iti ng bendisyon ka na tayo, iti suamin nga kita, iti ng espirituan nga bendisyon, iti suamin nga kita, iti kinalintag. Takpan, mabalin kong maraminan, iti kinalintag, iti padang na tao, kinitimatang iti Diyos, kapukin Kristo nga nalintag. Isod ka po na ni parangarang kanya, iti kinalintag, isu nga nalintagak. Sika makabusot, sika umay di ka panunutak, saan ka nagtalirad kanya, siya ka kalintagak. Umay di ka panunutak mo ng buo, isang sa kaya di ka busot, di panunut tayo, ang mga nalintagak, hindi pa niya. Andiyan pa lang di ka punabang ka makikikiki mo, andiyan pa lang na ita nga raramidon, hanggang mo lang makapagpuno dito, hanggang mo lang nalintag. Why not pa iso? Saan tayo nga makapagpudno, iti bukot tayo nga kamalan, iti pabalinan tayo maramidan, nga makapudno tayo, gapot ipamati tayo kay Kristo. Kaya isula lang tayo wagas kinarami iti Diyos. Intag na iti parabot na iso ni Apo Jesus. Takno makalintag tayo, iti imatang iti Diyos. Sa tatawa sa akin tayo, ijagin ko iti Romans chapter 3 verse 20. Kuna na ito for no one can ever be made right with God by doing what the law commands. For no one can ever be made right with God by doing what the law commands. So, awan, iti mapalintag, iti imatang iti Diyos, gapu, iti panangaramid na, nuan niya, iti unang, iti lintag. Awan iti siya, sinuman at tao, ang mapalintag, iti imatang iti Diyos, gapu, iti panangaramid na, nuan niya, iti unang, iti lintag. So, siputan niyo dito, unay no aramidam amin abilin, babaan iti lintag, saan ka nga mapalintag? Dito di magbaga, iti sa utiapo. Unay no aramidam amin abilin, babaan iti lintag, saan ka amay sa lakat? Kaya ada iti 613 abilin, ay ramanan iti 10 abilin, babaan iti mosaic law. Kaya unay no aramidam amin ito, saan ka amay sa lakat? Unay no aramidam amin ito, saan ka ang mapalintag? The law simply shows us how sinful we are. So, dilintag ni Paspasin Mudaan na nung kasano tayo ang managbaso. Itilintag ni Paspasin Mudaan na nung kasano ada tayo kahit managbaso. So, dilintag babaan kay Moses nga isu iti 613 alintag. Kaya naman namin sa puno nga bilin kahit ipaspasin Mudaan na nung kasano tayo ang managbaso. So the law simply shows us how sinful we really are. So the purpose of the law of Moses is to reveal sin. So daita iti panggap, iti lintag, babaan kay Moses. To show people how sinful they really are. Daita kapsin. Iti kapuna, kay panggap, iti lintag, babaan kay Moses. Takmo ipakita na, kanigititang tao, lukas ano na isuda kat managbaso. So that is the purpose of the law of Moses. 613 nga bilin na ipagdam na to show people how sinful they really are. Verse 21. But now, God has shown us the way. Wow, dahil ito nag-iba. So di Diyos ipakita na tatan, itidala. But now, God has shown us the way to be made right with Him without keeping the requirements of the law, as was promised in the writings of Moses and the prophets long ago. But now, God has shown us the way. So, di Diyos ipakita na takan itidala. So, idinto nga managbaso tayo, sa tayo makaya, iti matang iti Diyos, nagkurang kayo, iti matang iti Diyos, awan di na mapudno, nga pinagibag na naman iti Diyos, ipakita na tidala. Ipakita na tiwagas, at magbaling tayo analintag, iti matang na. Tang magbaling tayo analintag, kaya kuha na, uray. Siputan nyo, magbaling tayo analintag, iti matang iti Diyos, uray. No saan tayo atong palan. Nagdawag, without keeping the requirements of the law, uray no saan tayo atong palan.
panan itilintag babaen ken Moses. So agbalin tayo analintag iti mata ni Diyos. Uray no saan tayo atong panan dagiti alalagaden iti lintag babaen ken Moses. So ano yung tinadalan? Verse 22 muna na. We are made right with God by placing our faith in Jesus Christ. So dahil tatidalan. Dahil tatiwagas. Dahil dito nagsentay. Nagbalin tayong analintag iti imatan ni Diyos. Babatan ti panangikabil tayo, iti pamati tayo kay Apo Jesus. Praise God. So nagbalin tayo analintag iti imatan ni Diyos. Babatan ti panangikabil tayo, iti pamati tayo kay Kristo Jesus. Dahil talan iti Diyos nga dalan. Dahil tayo ipakita iti Diyos nga tayo nga wagas. Tapos nagbalin tayo analintag iti imatan na uray na saan tayo atong padan iti lintag. So dahil tayo naglaka. Inaramid iti Diyos na nalaka, iti may salakan. Handa nga pare-paligatan na tayo, takta mo kudi nga nagal. Gapot ang last of the last days, kaya tayo mamanawad, ang anong marunong generation. Iti araminan tayo dito. Basta ako nga nakasagana tayo, mas sumabot iti apo, iti tangatang. Kuyog na tayo niya, Isus sa linuman tayo na. Kaya ijay, wadilun tayo na, isugod tayo. Kaya kadwa tayo iti apo, iti unos ti panagbiyak. Kaya buy-buyanan tayo, iti kinasayaan, iti apo. Kaya kuna na umayin iti apo. Tapos ano na ikapaklay na iti paso tayo. Nung dito umayin, tapos halangan na tayo. Kaya ikuyog na tayo, kenwa na. Tapunan na dito tinarami iti Diyos kadalan. Kaya napalintag tayo iti imatang na, babatan iti pamati tayo, ken Kristo Jesus. So nagbalin tayo analintag, iti imatang iti Diyos, babatan iti panangikabil tayo, iti pamati tayo, ken Kristo Jesus. Praise God. So ibilal daw, nga inawat tayo, di Apo Jesus, kas Apo, kaya mag-isarakan tayo. Isugat ng data tayo daw, anagbalin tayo, analintag. Praise God. Saan ka palang agbalin ng nalintag, ito na daman ito ni Jeremy. Itatapay lang. Kini-idi pa lang. Manimot, idi inawat mo ni Apo Isus, kas Apo kin mangisalakan mo, di tamat ka na nagrugi ka nga nalintag. Kahit na masawan, itan na nagrugi ka nga na isalakan. Sumabalin mo kayo diklara ka na kayo manong na kayo dinamati kini Kristo. Amen. Idiklara na isalakan kayo. Kaya idi aldaw na inawat yun ni Kristo. Iti dahil tamat lang aldaw na isalakan kayo. Praise God. Na isalakan tayo. So, ang gagawin naramidan tayo. Awanan, hindi mabalik tayo nga inayon. Diyan ang pasan na naramidan ni Apo Jesus. No, di ka agrag po tayo. Agyaman tayo. Apresyaran tayo. Diyan ang pasan na naramid ni Apo Jesus. Kaya apresyaran tayo ni Diyos. Gapo tayo ni Tad na anak na. Ama tayo ni Diyos. Gapo. Tataklo pa makawal ni baso mo kinbaso ko. Hindi ito awal baso na yung karo na tibaso mo kinbaso ko. So, apresyaran tayo ni Apo Diyos. Inaramid na. So, tinaramid ang tinirahan pa. Kahit saan na nakasapulan dyan, aramid tayo. No, di kasapulan ni Diyos ito. Di pamati tayo. Anya di pamati? No, adaan ka iti pamati, masapol. Iti bungay iti pamati, kat nagtalag iti Diyos. Saan ka magdipindar, iti ka malantin, mabalinang aramidan, no, di ka tagdipindar, parang kiniawi Diyos, kat panang ako, talag ka, tika, dipindar, tika, manginanama, tika, ako itig ko, tika, tika, nunang ka, apresyar ka, madayawan ka. So, ako Diyos, ang panurayang na tika, paidalan na klarantin ka, kat sikalang iti hunang, at dali iti panunod ko, kat agyaman na ako Diyos, titarigagin yung karin mo iti puso, kat kaputa nagpaidalan na king ka, ako Diyos, mamatya, na titarigagin yung karin mo iti puso, kat iso, may parangahan ng ibigyan ko. So, ako Diyos, agyaman na kinaging bago, papasama ko ni sa marunungan daw, itibigyan ko. Agyaman na ako Diyos, kinaging bago, masak bayat niya, sa ganang mga para kanya, kinawati siya sino man na makalampay, kapot ang daking ka, may Kristo ang dakan niya. So, tiwagas na nagbalin tayo, analintag, iti matang iti Diyos, kat babagan, ti panangikabil tayo, iti pamati tayo, ken Kristo Jesus. So, naglaka, iba'y salakan. Inaramid iti Diyos nga nanamaga, puta kayat na nga, aming nga tao kung may salakan. Iti Diyos nga tagong uray nga siya, anos nga saan na nga, kayat nga mabukaw, iti uray siya sino, no di ka mamati na kumagi na ako, Jesus. Mamati na kumagi, parabol iti Diyos, iti ayat iti Diyos. Anyan ti ayat iti Diyos? Ni Apo Jesus, iso ti parabol iti Diyos, kat ni Apo Jesus, iso ti Ebanghelyo, kat Ebanghelyo, iso ti naimbag na damag, kat tinaimbag na damag, iso ti panakatay, panakatanangin, panabuhan ni Kristo, kat inawat mo ni Kristo, kasama ko yung isarakan mo, idamot na na yung putong palmo, iti intiro malintag. So iti langwa, kasi nagbalin tayo analintag, iti matang iti Diyos, kat babalin, ti panagikabil tayo, ti pumati tayo, iti Apo Jesus. So
So ni kabin mo, di pamati kini Apo Isus na tanan kahit sa uwan nga masapon at may sa mga tao nga magikabi, di pamati na kini Apo Isus, uwan masapon at may sa mga tao at naawat na nga isang ti Diyos, kat masapon na degree holder, uwan na nga ito, iti anyaman nga saat na. Ngayon, ipagpakita iti Diyos dito nga oray may no read, no write, oray may sa mga tao nga punamon nga ignorantin, ka ignorantiyan. Ngayon, numamati kini Apo Isus, magunod na di pa na kaisaraman, maadda ka niya na itinananay at kinasiri. Praise God. So, agbalin tayo, analintag, agbalin tayo, anasirin, agbalin tayo, ananakman, nataknan, kinananay, makayo, at itimatang iti Diyos, babagan, iti panangigabit tayo, iti pamati tayo, ken Kristo Jesus. And this is true for everyone who believes, no matter who we are. So, dahil ito'y katpudno para iti tunggal may sa mamati, anyaman, iti kasasaan tayo. Praise God. Verse 23. For everyone has sinned, we all fall short of God's glorious standard. So tunggal may sakit nagbasol, kaya nagkurang iti imatan iti Diyos. So manani magpagana, nga iti tunggal may sakit, nagbasol tayo, nagkurang tayo amin, iti imatan iti Diyos, nga anya iti kuna iti Diyos, may papandi nila ito. Basaan tayo. Yet God freely and graciously declares that we are righteous. He did this to Christ Jesus when He freed us from the penalty for our sins. So God freely and graciously declares that we are righteous. Nalpasan ka kapsat, indiklaray ni Diyos. Ano tayo nalindag? So uploadan niyo, balikan nalindag kayo. Praise God. Dapat ipamati ni Kristo. Indiklaray ni Diyos. Ang nagbalik tayo, ang nalindag. He did this to Christ Jesus when He freed us from the penalty for our sins. So, di Diyos kat siya ayak, anang nidiklara, anang tayo katalintag, babaan kin Apo Isus, anang wayang-wayang, anang tayo, manipot di panakadusa. Gapu, iti, baso. Praise God. So, madusa tayo kuma, gapu, iti, baso. Gamit ni Diyos, inpainan ni Apo Isus. Iti Diyos siya ayak, anang nidiklara. Ada tayo tatanggan na rin kaya inaramid na rin babagan iti panangidaton na panangisabot na iti anak na so ni Apo Isus inangwayaw-waya kada tayo manipod iti panakatusa kapu iti basod so saanan nga may mabatlay kada tayo iti basod kapu tayo ginayawayaan na tayo ni Apo Isus so wala yung manalintigan praise God hallelujah nalintig tayo naisanakan tayo. Saan kayo palang agparik-parikan na makigimong, tapno, pasapon na, diretsyo ako makigimong, tapno may salaman na, kawanan, ibabalin mo, may maramidan dyan ang pasang na naramidan ni Apo Isus, taramidan ng mamati ka, ganahan po ako ng hanggang nga sa punati, masapon na makigimong, hanggang urigan sa paminsan talaga makigimong, nag-among, ibagag kingga, no inawat mo ni Kristo, as ako din mga isalakan mo, di tapos ito medya tari, gagayin kami ni Apo Isus ikapuso, iso di may parangarang tigyan mo, ibagag kingga, maadaran ka, iwaw kinbisin, karigit isasaw ni Apo Diyos. Kaya tataidan mo, ibiyag mo kini Apo Isus. Babagan, hindi pa nakaaramat mo. Nga mangiwanag kawag, iti Ebanghelyo, mangibaga ka na iti tao, tapos alukuyang na iti tao, nga tayo tatagbalin ang nalintag, saan nagaputi, naramidan tayo, saan nagaputi, kabalinan tayo, kikabalinan tayo, maramidan, saan nagaputi, kinasimpot tayo, hindi ka kaputi, pamati tayo kini Kristo, tapos agbalin tayo nga nasimpat, kaya kabalinan tayo, maramidan, tinaibag, iti para tayo tao. So amin nga kaya tayo maramidan na naibag, mabalinan tayo dito, kaputi, pamati tayo, kini Kristo. Gaputan na mati tayo kay Kristo, siputan nyo ni Kristo, ang talinod ka na tayo. Dahil tayo tinigalo ni Diyos ka na tayo. Kung magtalinod ni Kristo ka na tayo, mabalin tayo matan na pagtulugan na niya, ikibagbaga ni Diyos. Nagrigat iti may sa mga tao, pinsaan na mabalin iti may sa mga tao, na pagtulugan na ibilin ni Diyos, to saan niya inawat ni Kristo. Gaputan na awan king ka ni Kristo, awan ni mama ay nigyan mo. Tilang wagas, nga mabalin na maraminan iti pudpudnuan niya ni iba. Tilang wagas, mabalin mo nga inananay nga ito dinigyan mo. Kaya babagay na ipanamati kaya ni Apo Jesus. Praise God. He did this to Christ Jesus when He freed us from the penalty of our sins. So the day you got born again, you were free from the penalty of your sins. So all sin was placed on the body of Jesus. So idaldaw, kapsat kingayan, nga inawat mo ni Apo Jesus. Kas Apo ki mangisalakan mo. Tama na daw, anawaya-wayaan ka, manipot di pa nakatusa, kapu, itibaso.
saan tayo nga madusa. Amen? Di ba nagragsak nga manununan? Iti Diyos indiklara na nga siya aya, saan tayo nga madusa. Indiklara iti Diyos nga tayo nga nalintag. Papay, ngamin, inkabil tayo, pamati tayo, kay Apo Jesus. Praise God. Verse 25. For God presented Jesus as the sacrifice for sin. So, manan, iti Diyos, ipain na ni Apo Jesus. Naman pakawan ni Dibaso tayo. Amen. People are made right with God when they believe that Jesus sacrificed His life, shedding His blood. So, dahil kita tao, katagbalindaan na lintag, iti matang iti Diyos. Lumamati na, ani Apo Jesus, kat indaton na, itibiyag na, kat inparukpok na, itidara na. Iti saludsod, mamati kayo kadigan ni Apo Jesus, kat indaton na, itibiyag na nga para kada tayo. Mamati kayo kadigan ni Apo Jesus, kat inparukpok na, itidara na, mangugas iti baso tayo. So, naita, kat inaramid na, para kada tayo. Amen. Idinto ang managbaso tayo. As talamunay di panagayat iti Diyos kada tayo. Kat ni Apo Jesus idinto ngawan baso na indaton na, itibiyag na, para kin ka, kaya para kanya. Praise God. Dahil na kaya iti Diyos. Dahil na ipanangatarako iti Diyos kada tayo. Iti Diyos, sana tayo may kabilililong tap na may bayan na tayo lang. Iti Diyos, yung kabil na tayo dililong tap may pakita na iti panagayat na kada tayo. So kaya iti Diyos, nariknaran tayo, dahil ito kaya iti Diyos, iti parabog na, iti sagot na, iti regalo na, iti panakaisalakan, iti regalo iti Diyos kada tayo, iti kinalindag, iti regalo iti Diyos kada tayo, iti langaraminan tayo, kaya pamagan tayo. Kahit na nga sa ulo regalo, saan mo, hanggang nagpari-parikat, hanggang nga kailangan may trabakon, hindi ka tawatan na. As panaligan, inikang kayo ni 1,000, at inawat mo rin ka ng 1,000, dahil ka regalo iti. Ngayon mo rin tawag tao sa akin, nagkukot kung may dapat, inkarong pailan, intrabakong pailan kanya, saan kung narigalo rin ako, hindi ka kapu itinaramida, rin tagat tangga, kapu rin tayo itigul ko na. Ngayon ni Diyos, inregalo na katatayo, itianak na, niya ako Jesus. Kaya ilang wagas ang makalintag tayo, imatang ni Diyos, kaya babaan, itipanangawat tayo, kin ako Jesus, kas ako, kinag-isarap tayo. Dahil kinipagbagat na na kayo, dahil ito iti saan pa'y na may kasama, itintiro alupong. Abay, ngamin indiklara iti Biblia, na iti kanito nga na ito'y ibagbagat ka na kayo ng Ebanghelyo ni Kristo. Kag dumay kasama iti tinuano mo, ikalibusan ang tilubong at magpasan. So nga, kada tayo manakanggan, saan tayo mabigpag? Dahil ito'y nga parabol ni Diyos. Ang talino ito ito. Kung may tikapuso na isiksik na rin naman kung saan ka nalintag. Nagatuloy iti nagkamalihan. Ngamin idiklara mo ka po naman, nalintag ako, kaputi ni Kristo. Kaputi pamati ni Kristo. Nagbalin ako na nalintag, inimatang ni ako Diyos. Praise God. This sacrifice shows that God was being real when He held back and did not punish those who sinned in times past. So na ito'y adapon. Kaya ipagpakita na ating Diyos. Kaya nalintag. Saan naman idumdumay ni Diyos? Kaya saan na may pabaklay ka na tayo? Dagiti nagbasunan tayo. Manan kakapsa. Maminano may bagay ni Diyos. Saan na may pabaklay ka na tayo? Dagiti nagbasunan tayo. Praise God. Verse 26. For He was looking ahead and including them in what He would do in this present time. God did this to demonstrate His righteousness, for He Himself is fair and just, and He declares sinners to be right in His sight when they believe in Jesus. So God declares sinners to be right in His sight when they believe in Jesus. So God declares sinners to be right in His sight when they believe in Jesus. Praise God. So ni Diyos, naglawag ka lang na indiklara na, ada tayo, kaya nalintag. Indiklara ni Diyos, ada iti managbaso, kaya agbalinda, analintag, dumamati na, kaya ni Apo Jesus. Praise God. So nagbalinda, analintag, iti matang iti Diyos, lumamati daw kay Apo Jesus. Praise God. So, itulbog dito kaya ni Apo Jesus. Amen? Saan ka nga makamanti naman, saan ka naman natin Apo Jesus. Kapunta ni Apo Jesus, itidalan, itipurno, kaya itibiyag. Iso na na, iparabol ni Diyos. Kinatao ni Jesus Christ. Kaya lang kini Maria, takungadaan itidara,
nga iso imangugas, iti pasol tayo. Amen. Praise God. Verse 27, can we boast then that we have done anything to be accepted by God? Can we boast then that we have done anything to be accepted by God? So, agparastog tayo kani, agapo, itinaramidan tayo, isog gapo na, anak, balik tayo analindan, itimatang iti Diyos. So, agparastog tayo kani, agapo, itinaramidan tayo, isog gapo na, inawat na tayo iti Diyos. So, agparastog tayo kani, ako na tayo, o, kitaan nyo, nasimple na gamin, o kitaan nyo, managigimuang gamin, o kitaan nyo, ato gamin, nagkikitutunuan ng tao, o kitaan nyo, naimbang gamin, naramidan, isog gapo na, mabimbindisyon na, isog man nagpindas, iti balay ko, isog man, mabibless na, iso inawat na niya ako, Diyos. Ngayon, hindi ko na saan ka nga nabindisyonan ka bukid ka? Kuna na? No! No. Because our acquittal, di ba nakapakawan ni Baso tayo? No, because our acquittal is not based on obeying the law. It is based on faith. So, kuna na saan? Kapag ati pa nakapakawan ni Baso, kat saan agapu ini pa nagtulog inilindan? Nudi kat gapu iti pamali. Praise God. So saan nga gapu dyan narami na? Nudi kat gapu iti pamali. Napakawan iti basol tayo. Gapu iti pamali tayo kinapo Jesus. That's it. Praise God. Napakawan iti basol tayo. Gapu iti pamali tayo kinapo Jesus. So saan ka nagpalipaligan naman? Ako pakawan na. Nagpaksulak ni Steve. Saan na may kari. Kung hindi Diyos may kari ka. Ingit lang ako. Awan ka iti babagan yung inidaan na tulad. At dakan iti babagan tulad. We are no longer under law, but under grace. Grace, kahit na nasa wan, grasya, di ako. Grasya, kahit na nasa wan, regalo, di ako. Parabot, di ako. Sagot, di ako. Dahil ito'y nga panahon ka, sagot, di Diyos. Hindi alam na. Kaya sa niya ako, Jesus, awatan na. So, namakawan ka. So, unang tatan ni kararang mo, saan ka nagpalipaligan ka pagpakawan, doon ko nang awat ka na. Kabuti parabon mo niya ako, Jesus, napakawan, iti basol ko. Kabuti parabon mo niya ako, Jesus, nagkasanan, iti sakit ko. So, iti sakit mo na ipaayan, iti pa nakaagas, adan iti Espiritu. Ngayon, iti tawag ko iti Espiritu, adan iti karagwang adan iti physical kapati. Kas ko na 1 Thessalonians chapter 5, verse 23, and the very God of peace sanctify you wholly, and I pray God that your Holy Spirit, soul, and body. So, man is the Spirit, he possesses the soul, and live in the physical body. Dalawang kakabsat, na itawag ko iti Espiritu, adan iti karagwang adan iti physical kapati. So, iti ka nito may nawat mo niya, Jesus, kasapagin ko isarap mo, yung Espiritu ka nagbalinan na brand new. Hanang na daan, nagbalinan na baro. So, kaputa nagbalinan na baro, Espiritu, nabiyag kayo, dito yung na naiparupok, iti amin nga bendisyon, amin nga kita tin Espiritu na bendisyon, na iparupok iti Espiritu tayo. Ngayon, agdalang gamit ito yung dahil nagkararwa tayo, di kararwa ka sa ipanunod mo, pagkayatang katatawang kinasyasin, kinastamang kikonsensya. Sabi na siya tayo rin, nga hindi kinakararwa ka sa ipanunod mo, hindi katatawang kinasyasin, kinastamang kikonsensya. So, dahil ipanunod mo tatang iso titul, banyan ka na mo nga ng Espiritu mo, di physical na bagay. So, dahil ikot physical na bagay, iso ito, aksabi itapok, dahil masaktan. Ngayon, ititulbog hindi ka dahil ipanunod mo. Mauman naman din Espiritu ng biyang. Kaputa na mati ka kinap, Isus, dahil pagpukunin di man nakaagas. Doon pwede physical na magigat saan ka na nakaagas. Ngayon, dahil ipanunod mo, ang muna, nga di pa nakaagas, adan din Espiritu. So, ang talinagad ka di pamati, taknong iti pa nakaagas, kaya may parangarang mati di physical na bagay. So, nagdamang saksakitan di physical na bagay, mabalinang ka dito, gamot ang Espiritu, at napabarunod ka ni Kristo. Adan di pa nakaagas. So, naagasan naman. Kung dati ka, karoon di panunod mo, naagasan naman. So, si kama bagyan, mas kanima surot. Muna ni Diyos, naagasan naman. Dahil pa nakaagas, dito Espiritu. So, at talin na dito pamati. Kung nalinta ka mo. Lumantay na di bagingan saan na nalintay. Ngayon na di physical na bagay saan na nalintay. So, dahil di ka bubantay di naldaw. So, hano ay palubos na rin, kaya di bagay di masulat. No, di panunod mo tata dito. Masama mo may gamay, isaw di Diyos. Ang halang balay, ginawan kita isaw di Diyos. Ibagag ka na kayo isaw di Diyos, at isaw di Espiritu. Ato na kita kakarara, kaya hindi ka panawan. Ako'y dalan ng Espiritum ako, with Espiritum tayo kagalan ang talinuan kanya. Ngayon, ibagagin ka, uray pa paidalan ka ng Espiritu no saan mo nga mo, isaw di Diyos. Diyan Espiritu mo, may ka, saan nga isutikod no, Espiritu di Diyos. Namin ulit ni Diablo, kahit kung may magkatimag tingka, kahit may samot na ita, may Espiritu. Ngayon, ibagag ka na kayo, Espiritu di Diyos, ay kitadalan dito ka. Una na John chapter 6, verse 63, una na ako, Jesus, the words that I speak unto you, they are Spirit and they are life. So, Espiritu di Diyos, kat iso isaw di Diyos. So, nagdating ka isaw di Diyos. Idaldalan na ka Espiritu di Diyos. So, lumay ka di sakit, mapan ka Espiritu di Diyos. Magidalan ka
iti sao ti Diyos. No may kita ti problema, mapanagad ti Espiritu ti Diyos, ang kailangan ng Espiritu ti Diyos, iso ti sao ti Diyos. Kaya ti problema, may parangarang, iti parakasolwan, mapasaya, iti tiro, mabiyag mo. Kapag ti sao ti Diyos, iso ti Espiritu ti Diyos, na magidalan ka. So, ano yung panunod mo, dahil iti tulad, tamang magidalan ka lang na kanayan. Kaya iksuro ti Diyos iti dalan, napakawanan iti baso tayo, napakawanan iti baso tayo, kapag ipamali tayo, kay Kristo Jesus. So, una na, iti pa nakapakawan iti baso, kat saan nagapo, iti bukot tayo kabalan, iti mabalinan tayo kamitin. Saan nagapo, iti pa nagtulog tayo tilingan, no di gapo, iti pamali. So, dahil talang iti tulog, napakawan iti baso tayo, gapo iti pamali tayo, kay Apong Jesus. Amen? Praise God. Verse 28. So we are made right with God through faith and not by obeying the law. So you're gonna made right with God by faith in Jesus Christ. You're not gonna made right with God by obeying the law. So the only way, agbalin ka analintag, iti imatang iti Diyos, babaan iti pamatin kay Kristo Jesus. 29. After all, is God the God of the Jews only? Isn't He also the God of the Gentiles? Of course He is. So ti Diyos kadi, Diyos laan na iti Hudyo. Saan kaya nga Diyos pag nagiti hindi? Kat kuna na ti Diyos para ka dati amin. Iti Diyos kat saan nga magitunduma. So iti Diyos kat para ka dati amin. Verse 13, there is only one God, and He makes people right with Himself only by faith, whether they are Jews or Gentiles. So may isa lang iti Diyos. Kaya iti Diyos pinagbalin na, nagiti tao na lintag, babaan iti pamati, kaya wala, Hudyo man, walang Grego. So, awan ni hanin mga inundumay ti Diyos. Awan ti Hudyo, awan ti Grego. Agpapala tayo, iti imatang ni ang Diyos. So, amin na tao, iti lumo, kaya iti Diyos na may salamat. Saan nga kaya iti Diyos na mapanay may sa tao dyan? Inferno. Lagkagipan nyo, iti inferno. Nabasalan tayo iti Biblia, inarami iti Diyos na para kini Satanas, kaya iti anghel na, saan na may narami para iti tao. So saan nga kaya ni Apo Diyos na dati oray may isa pala tayo na mapan iti inferno. Dahil dati pagayatan iti Diyos, dahil dati eksakto nga pagayatan iti Diyos, isod ka po na kayat na ang awat mo tayo na Apo Diyos. Ngam apay, na damat dagiti tao mapan iti inferno. So no timay sa nga tao at napan iti inferno, napan iti bukod na pagayatan. Saan nga iti pagayatan iti Diyos? Ngamin iti Diyos, ipay na kada tayo di free will, murang ijan, waya-wayang magpili, itidalan na kaya tayo mapanan, nung maligid mo nung nalawaw nung nailan. Ngayon, ito di Diyos, ipakita di Diyos, inlawang mag-iti Diyos, inalawa, tiniginailan, nalalan. Kaya kuna na di Diyos, piliyam, itibiyam, takmagbiag ka, sika, tiniti kami niya. Kaya itibiyam, iso, ni Kristo. Babagan, iti panamatin, tinako Isos. So, at focus na lang, iti panamatin, tinako Isos. Kaya ipagbalag ka na kayo, tandandaan na yung mga na yun, nganong talaga na tayo kung namati tayo, ebidensya tinamati, kat at talag tayo lang tinapos Diyos, at tinendar tayo lang iwanan. Never na tinendar tayo, di ba, kabagalan tayo muna, di ba, gito yung uri may sa lang segundo, dapat nakatindar tayo lang, nakanayon, kinapos Diyos. Anyaman di ba mas masama, at talag tayo lang, kadagiti sa una. Kaya iso na lang, iti una nga, dali di panunod tayo, iti amin nga namin tayo. Kaya idiklara, itibiyag mo, itinag-imbag na ima di Diyos, mangigandalan din ka, magpanuray, pinagpaidalan ka, kinapos Diyos. Amo yung, no kaya iti Diyos na pasungman na tayo. Taklo sumuro tayo amin kanya na mabalin na. Kaputay sunod Diyos. No kaya iti Diyos na may salamat tayo amin na mabalin na. Ngayon, labang icharit na. Hinikan na tayo ni waya-waya magpili. So tata, araramatan ni Diyos, dahil iti mangas kasaba. Dahil iti nanulaan. Unang di Diyos, aramatan pa iti Diyos. Dahil iti pagkarong iti lubungan na unang. Takong may babay na iti masilin. Aramatan ni Diyos, dahil ipagawa pitilubong nga ignorante na tao, dambal na tao. Takno, maliwag na Ebanghelyo ni Kristo, na isang ipakakitahanda na dahil kinasirit. Takno mga miris na, na iti kinasirit, kag saan nga gapo, no, iti, muan yan iti kulungan, yung marunong yan, di kasasaan mga tao, no di ka nagapo, manipod iti sa uti Diyos, na isulita, iti kinasirit, nagapo, manipod iti sa uti Diyos. Isulo na ti amin nga ramidan, babagan iti pamati, kay Apo Jesus. So may salamat iti Diyos. Kat pinagbalin na tayo wala lintag iti Diyos. Babagan iti pamati kay Apo Jesus. Hudyo-man, walang Grego. Verse 31, well then, if we emphasize faith, does this mean that we can forget about the law? Of course not. In fact,
Only when we have faith do we truly fulfill the law. So, gapo ka dito pang talurunan tayo iti pamani, kahit na tadi nga sa uwan, nga baliwan na lang tayo itilindan. Yung una na saan? Kinapudno na. Luagaran tayo iti pamati. Di tamang kan ngayon patungpal tayo iti tiro alindan. So the 613 abilin, babaan iti mosaic law, kaya ramanan iti sa 10 abilin, awan iti uray may isa ang nakapudno. Uray pa'y dahil nanumo kanigta nga kanawan, awan iti uray may isa ang nakapudno. Kani ilang wagas na may matungpal tayo, dahil tama 613 abilin kami, itilintan itidaan na tulang duli labsin mo ti may isa, labsin mo aminan. Katata, ito iti Diyos itidaan iti wagas, kati ilang wagas na may matungpal tayo itang abilin, kat babaan, iti panamati tayo, kina Jesus. Ako na nang kinapudno na, to adaan tayo iti pamati, di taman ngayon matungpal tayo, iti tiro. So tata masapon mo. So dati nagbalatan iti dana tulad kini baruan tulad masapon mo kani Kristiyano ket maawatan na rin tapno maawatan na ito apay nga kasapulan na ni Apo Jesus. Saan lang ang-focus ni Apo Jesus kasi ano mag-amoy istorya. So lumangawatan iti kay kapanan ni dilintag. Dagiti dilintag babaan iti mosaic law. Ket diti mo nga maawatan isugan iti wagas no kasano kasapulan ni Apo Jesus. So naawan ni Apo Jesus. Awan tayo ng amin. Naawan niya Apo Jesus, awan pinapalintag kada tayo. Saan tayo man pinapalintag? Naawan niya Apo Jesus. So tandaan ninyo, ilang wagas ang napalintag tayo, kagkapo, ipanamati tayo, kina Apo Jesus. Kung na yung tayo namati, kina Apo Jesus. First God. As kung na nag-deliberate Galatians chapter 2 verse 16, kung na ito, yet we know that a person is made right with God by faith in Jesus Christ, not by obeying the law. So manan kakabsat at itawag at bakalintag iti imatang iti Diyos babaan iti pamati king Kristo Jesus asahan kat tagapu iti panagtulnog ipilintag. And you have believed in Christ Jesus so that we might be made right with God because of our faith in Christ, not because we have obeyed the law, for no one will ever be made right with God by obeying the law. So dahil ikaw nagbinan ilaan mo wagas sa mapalintag tayo iti imatang iti Diyos kat babaan iti pamati kayo king Kristo Jesus. So, itawag at mapalintag, iti matang ti Diyos, babaan, iti pamati, kay Kristo Jesus. Kaya iti Diyos, na maulit-ulit, tapos mabalinan tayo, iti agtalinan ang natip ka. Kung may man iti kabuso, na wala na nasante yung nalilan, mabalin tayo may deklara, kapo, taramati tayo kay Kristo, nagbalindan ang nalitag. May sapay ko na nandiyan ni Romans chapter 10, verse 4. So, makita tayo dito, ani Kristo kung dalpas na ngayon, matungpal, iti tiro palintag. Dagiti mamatikin ko di tamat na nagbalinda ang dalintag. So dagiti mamatikin ko dagiti mamatikin ang Jesus, di tamat na nagbalinda ang dalintag. For Christ is the end of the law, for righteousness to everyone that believeth. So ni Kristo nagpatanggal dalintag, ni Kristo itinang ipatungpal king tiro malintag. So nagpasan na ipatungpal ni Kristo ka amin na lintag. For righteousness, manan, for righteousness to everyone who believe. So, nagbalin na yun, ang nalintag. So, kung naman may maminsan, nagbalin ang nalintag. Kabuti pamalik. Kay Kristo. Praise God. So, ito umay, iti kabusor, kapatakyan na, iti kapangungutang masikap at saan na nalintag. Kunang, nalintag ako, kabuti Kristo. Iti Diyos, intrikado na kanya ni Kristo. So, nagbalin na ako. Ang nalintag. Kaputya ng tasan ang naraminan ni Kristo na iso di Ebanghelyo, iso di na imbag at tama. So the whole Bible needs to be read through the light of the finished work of Jesus Christ. And when you begin to read the whole Bible in the light of the finished work of Jesus Christ, then you begin to understand it is the gospel of Christ that is the power of God unto salvation to everyone that believe it. So it is the gospel of Christ that is the power of God for righteousness to everyone that believe it. So iti Ebanghelyo ni Kristo that is so iti panakabalin iti Diyos para di pa kayo sa langanan tutunggal may sa pamati. So di intiro nga Biblia kagkasapulan nga anagin tayo, basahan tayo. May papanit siya ng pasan ang naraminan ni Apo Jesus. Tapos maawatan tayo nga
na isalakan tayo, na parentag tayo, kapukin ni Kristo. So, Ebanghelyo ni Kristo, at iso di pa nakabalin ni Diyos sa pakaisalakanan, ititunggal may isang ampani. It is the gospel of Christ that is the power of God for your salvation, for your forgiveness of sin. It is the gospel of Christ that is the power of God for your healing, for your deliverance, for your blessing, and for all your needs in life. So it is the gospel of Christ that is the power of God for your favor, for your job, for your relationships. Praise God. Di tayo mapasaya, iti-iro nga biyag mo. Iti-Ebanghelyo ni Kristo, kaya isulit din pa nakabalik. Ang mga yung Ebanghelyo ay magbayang kada kayo. Una na, libro ni Romans chapter 1 verse 16, it is the gospel of Christ that is the power of God unto salvation to everyone that believe it. So, iti-Ebanghelyo ni Kristo, nga isulit pa nakabalik ni Diyos na iti-Ebanghelyo ni Kristo, kaya isulit ito iti-magbayang kada kayo. Pwede na kamitan ni Kristo. So, di pa nakabalik ni Diyos, kaya kapag tayo nawa tayo, nagbalin tayo analin. Kahit hindi Diyos nung may kamulitikan mo rin sa ating kaya, isulang rin ito way na may salamat tayo. Awan di kagundunan na magiging mo saan mo na awat mo ito. My people perish because the lack of knowledge ko rin Diyos. Masapol na maawatan mo ito. Masapol na anagang mananay. Ipa-black mo, bahay ka rin kita tao. Alukuyin mo kayo ka rin kita tao. Iwaragaw, sana mo umanay ka ng gaw. Hindi kita iwaragaw, mo bahay ka rin kita tao. It is the gospel of Christ. That is the power of God unto salvation to everyone that believe it. So, Ebanghelyo ni Kristo, iso pa nakabalin ni Diyos. Yan ang pasag na naraminan ni Kristo. Iso na itatirikalo ni Diyos. Kaya tayo man naman tinabunod tayo, di pa nakaisalakan. Kaya Ebanghelyo ni Kristo, iso di pa nakabalin ni Diyos para ipakaisalakanan, itikumpal may isang nakamali. So, naisalakan tayo. Napakawanan ni Pastor tayo. Nawaya-wayaan tayo, nabindisyonan tayo. Na isabot, iniamin na kasapulan tayo na may paay, itibiyag. So, Ebanghelyo ni Kristo, kaya iso di pa nakabalin ni Diyos para di pa nakabindisyon mo. Iti sumamin na kita, iti na spiritual abindisyon. Kaya hindi pa na kayo sagot, hindi amin na sa pulang na may bahay tibiyag. So, itilaro mo guys, kaya tayo ito Ebanghelyo ni Kristo, kaya iso pa na kabalin ni Diyos, at magbalin ka nga na lintag, hindi matang ni Diyos, kaya agbalin ka nga na taknan, agbalin ka nga na lakman, kaya agbalin ka nga na nanay na makayayo, hindi matang ni Apo Diyos. Ebanghelyo ni Kristo. Kinimpa, nagkamag, kaya iso itinalpasan, ang naramidan ni Apo Jesus. It is the gospel of Christ unto salvation. Unto salvation. Dito pa na kayo sa laran na magsasaw at nagaputing Grego ang magsasaw na soteria. Tuktukuyin na, nasaksakuban na, iti physical, mental, and spiritual. So, kaya mga physical na baging, na anay na magasan, it is the gospel of Christ. Ebanghelyo ni Kristo. Kaya iso di pa nakabalin ni Diyos para di pa nakaagas, iti physical na baging. So, kaya mo, na ikapanunutan na anay nga mapasaya, Ebanghelyo ni Kristo kag iso pa nakabalin ni Diyos para tinananaya ka nakapasaya iti kapanunutan. So kaya mo may espiritu ket nananay nga mapasaya nananay nga maparangay iti Ebanghelyo ni Kristo kag iso pa nakabalin ni Diyos para ti panakaparangay iti espiritu. Kahit nang sa panakaparangay iti tiro nga biyan ket maklunin ni ta na yung iti amen. Oh, praise God. Ang takot yung tinibag niya ako Diyos. Ikatay niya ako, Diyos, pamadayo. Kaya kung ako nitaniwan, bukod ko na magyaman na ako, Diyos, hindi parabol mo Yesu ni Kristo. Nagbalik akong nalalitan. So, tatanay sa laman ako, nawayawayaan ako, naagasan ako. Bible kantanda na hindi yung musicians tayo. Kung ako nitaniwan mo, hintan niya ako, Diyos, tiniwan mo. Kapsapin niya. Kasta ipanagayatin ni Diyos na tayo. Ipakita tayo mo niya ako, Diyos, kawawato tayo, ayat na. Babahan, hindi pa nang ibagat tayo, kung natin ako, Diyos, agyaman ako. Hindi parapon kay Iso ni Kristo. Namatiyak niya ng pasang na nakangitan na namatiyak na palintin naman. So, shut up ang katalitin. So, yaman ang Apo Diyos, pinagbalinan na nalintag. Hindi mo, pabawan niya ipamali. Pabawan niya diligan na Iso ni Apo Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang rambak tayo, iniimpaw ni Diyos. Dahil tagayan ni Diyos ka na tayo. Dahil tagaramas tayo. Ang yaman di makasabakan tayong malihato. Awit-awit mo. Nagbalintan na nalintag. Iniimpaw kami ni Diyos. Nabalinaw nga kami na naging kinalintag. Kapag ang dating ka ni Kristo. Glory be to God. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Ako. At tingin may sama ng rambak. Ayaw. Iniimpaw ko ako. Di ako marunong iniimpaw ko ako. Yes, Lord. I love you, Jesus.
may dumdumo ba? Ikinata di presensya ni Diyos. Praise God. Pagyaman ang ako Diyos, tibiyag na giling ang makapsa. Ako manaran ko. Pag tinatimbag ng iman, di magidalan, itibiyag na kiniligay ko kami dyan na ako Diyos. Katagyaman ang ako, dinapin na testimony, di sa marunong tibiyag na. Pagyaman ang ako Diyos. Hindi pa nangidalan, hindi kong gamay sa kanya. Nga biyag, magtutuloy ang mga ayaw di matang. Katang kagaya ako Diyos, nag-iayang tutuloy ang may pagparangarap para kami. Diyaman kami ako Diyos, nagkaligi ako. Diyaman kami ako Diyos, nagkanawin na kinabig sa ilaturan, ibabay mo para kami. Nagipang kami. Sila di may pagpuno mo, hindi tayo kitinatang. In Jesus' name. Ikaw tayo mo tinabarang mo